Yan na ang magandang araw mga idol, Luzon, Visayas at Mindanao at sa ating kababayang OFW sa ating mga business at mga kapapi, mapagpalang araw po sa ating natin. Pag-usapan nga po natin mga idol itong ka uh, kabusiness sa uh, official ano po. Sapagkat kung inyo pong matatandaan napaka silan, ano napaka umaga napaka ano po ng pangyayari. Napaka crucial sa kasalukuyan. It is because ang kabisis official ay uh, magpahanggang sa kasalukuyan ay hindi pa rin po maipaliwanag nila kabisnes kung bakit nangyayari po ito sa kanila. Na una, hindi naabot yung requirements ng views kasi po nagkakaroon ng less visibility. Da Excuse me. Dahil ka po doon sa sinasabing artificial intelligence na naitanim sa kanilang channel. Ano po ang gagawin? So, dito po sa kanyang vlog, itong vlog ni Mr. Kabusiness na ipinaliwanag niya na paano o stop na ba ang kabisnes. Nabanggit niya na na-suggest po ni Bustib na ilipat na lang po ang mga upload sa kabusiness family. Una po sa lahat, kung nasubaybayan din po ang inyo ang aking mga reaksyon at mga suggestion para kay Mr. Kabusiness, isa din po ito sa aking pong naibigay na suggestion. Una, meron tayong tinatawag na quantity against quality. So pag sinabi natin quantity against quality, ipagpalagay natin, i-analysis natin, ibigyan natin ng analysis ang ka-business official. In terms of quantity, meron po siya. Why? Kasi 494,000, hindi po natin may pagkakaila yan. So andyan po yung number, quantity. Pero kung titingnan po natin yung quality ng views na kinakailangan, malayo na po sa katotohanan. Una, outnumber po yung views na na kailangan. At ang pinagtataka ko rito, ito po mga idol no. Marami sa mga tao ang nagsasabi na ka-business mag-mission mag ka, ka-business mag-mission ka. Pero itong latest mission niya na na-encounter sa isang tao yung pagtulong na ginawa niya is only 24,000. So ano po ba ang ibig sabihin? Uh, ang ang organic followers na lang ba ng, uh, ng ka-business is nasa 24,000. Hindi na po siya umangat. So, nakakabahala po ang ganito. Marami po sa mga vlogger kung atin pong titingnan ay uh, nawawala. Nagdi-disapprove, hindi nagtutuloy, humahanap ng ibang uh, karera. It is because na disappoint sila sa sitwasyon na kumbaga di ba yung kanilang gusto ay hindi nangyayari sa puso nila dahil sa sitwasyon na nangyayari din sa kanila sa social media mananjam po yung mga pambabas nandiyan po yung mga mga ginagawang uh, kung ano-ano ano po na pagpuna sa isang tao well dito kay ka business sobra pong nakakabahala kasi aside sa pagpupuna sa kanya titirahin siya sa comment section, eh, ito pa po ang kasunod niyan. Mayroon pa siyang pinakamabigat na, na hinaharap dito po sa system ng kanyang channel dahil may itinanim na hindi niya maipaliwanag kung bakit nakikita yan ng YT na nagkakaroon ng less visibility, nagkakaroon ng violation. Okay. So, nabanggit natin ang quantity against quality. Isa po din po sa suggestion natin noon, kung inyo pong mababa ma masusundan, na sabi ko, buhayin ang ka-business family. Which is na-suggest na rin ni Busdev. Napakagandang suggestion po ito. Kung titingnan po natin ang ka-business family, quantity against quality tayo, so masabi natin na pagdating po sa quality, ah, pagdating po sa quantity, wala po siya, outnumber siya. Why? more than 50,000 pa lang po ang followers niya. Compared to 494,000, ang layo po ng agwat niya. Pero pagdating po sa quality, matitimbang at masusukat natin na mabigat po ang timbang ng ka-business kasi kahit ganun po ang numero, nakakaproduce yan ng 30,000. So ibig sabihin, kung titingnan mo yung percentage per views ng ka-business family, malaki ang percentage per, percentage per views ng ka-business family compare to ka-business official. Why? Kasi wala nga po siyang violation. So, agree ako sa desisyon ni Mr. Kabusiness at ni Bustib na ilipat doon. Ang sa akin lang pakiusap sa ating pong mga followers, kung mahal po natin ang ka-business, then i-follow natin ang ka-business family. Suportahan natin ito. Bakit Marami po sa atin ang nagsasabi na, ka-business, ituloy mo ang pag-business. Ka ka-business, ganito. Ka -business. Actually, marami tayong demand kay ka-business. Pero ang tanong, paano niya matutugunan ang demand ng kanyang followers? Ganong problema ang kanyang channel na siyang pinagkukunan ng revenue. Hindi may ang na problema. Agagawan ba ng kung sino-sino? Pero mahirap magturo, sabi naman niya, di ba? So therefore, ang solution lamang dito mga idol is ilipat. Tama yung ilipat. Pero malaking hamon para sa atin bilang mga followers ng kabusiness official. Kasi ang tanong dito, lilipat din po ba tayo doon? Kaya po sinasabi ko kung mahal natin ng kabusiness, i-follow natin ang kabusiness family. Now, ang suggestion ko naman, kung mayroon din mga dapat i-upload sa ka-business family, i-upload na din lang ma dito sa ka-business official para magtuloy-tuloy pa rin ang ka-business official. Kasi ang tinahabol ko rito, papano kung maayos ito? So kung maaayos siya at magkakaroon din ng uh, chance na lumaki at lumago ang ka-business family, magkakaroon ng dalawang channel si ka-business. At ito, I think, mas matibay nito na, na channel sa larangan ng pagtulog kasi dalawa na ang tumatakbong magiia ng revenue dito mga idol ang kailangan lang natin suporta naiintindihan ko ngayon ang sitwasyon ni Mr. Kabusiness pati yung mga kagwang. buti nga mga idol nagkaroon na siya ng programa na kahit papaano ay yung transition pero sa mga kagwang ay unti-unting uh, nagawa niya bago pa man mangyari ang ganito ano dahil ang mga kagwang, may ilang kagwang na tayo na sumasahod na kahit papano, aywan ko lang, baka nga po, kasi hindi naman sinasabi, baka nga po malaki pa ang sahod ng kagwang kaysa sahod ng kabusya sa pitsa. Ito po ang pamamaraan ng ating uh, pagtulong kay kabisnes. Mula po sa ngayon ay suportahan natin ang Kabisnes Family. I-follow natin ang Kabisnes Family nang sa ganoon ay masundan natin. At para kay Mr. Kabusiness, ang payo ko lang, Boss, huwag kang manghinayang. Huwag kang manghinayang dito sa Kabusiness official channel mo. Naintindihan ko dahil dyan mo ininvest invest ang iyong uras panahon, ang legacy kung tawagin. Pero hindi naman mawawala siya. Yan pa rin naman eh. Magbabago din lang siya ng content dahil yung mga good vibes ay doon mo rin ipapasok. Although man bago ka, maaaring manibago ka rin sa bitbit -bit mong dalang channel kasi ka business family. Kapag tinitingnan mo, principle of quantity and quality, talagang maninibago ka kasi this is only 50,000 more than 50,000 compared to 494. Pero ang pinakamahalaga dito, kaya niyang ma-meet yung requirements ng views na pwedeng makatulong sa iyo para mag-earn ng revenue. Kailangan po natin tulungan si Mr. Kabisnes. Marami po ang nagsasabi na ka-business, mag-mission ka. Paano makakapag-mission? Limitado nga po ang resources niya. Ito po ang pamamaraan para makatulong tayo sa kanila. This time mga idol, kaya po kung kumuha ko ng re reaction video, klinaro ko lang po sa inyo ang sitwasyon na higit na makakatulong ang ka-business family kung sakali po, lilipat tayo doon, ipapalo natin at susuporta. At si Busdib siguro ang kanyang mga upload doon sa ka-business official o ka-business family, ay dito na lang po niya sa ka-business official ilagay upang sa ganon ay parehas din po na hindi pa rin mawala itong channel ng ka-business official. kayo kayo ang tatanungin mga idol, bilang sulit na nagmamahal, ano po naman ang pinakamabuting suggestion nyo kay Mr. Kabisnes? Mag-comment po tayo para mabasa po ni Mr. Kabisnes nang makatulong tayo sa desisyon nilang gagawin. Ako po si taong gala, please do connect this time. Ka-business family. Uh, ka-business family po mga idol. Siyempre, wag natin pabayaan ka-business official. And of course, si Papa Dins, ang ating pong mga kagwang at isama na rin po natin mga idol, ang ating pong mga reactors at ang inyong lingkod taong gala. Hanggang sa sunod na video, quick reaction video lang po ito mga idol. Mapagpalang araw po sa ating na. Sa so, mga business ah, makikisuyo po, pakisuportahan natin si Taong Gala, no? Ayan, taong gala po. Yan po ay uh, ng ka official at Papa Dean's TV. Nagpaalam po yan mga ka-business, na, uh, pakisuportahan po natin siya. Taong Gala. Salamat po na marami, God bless po.